Basic! Love Radio. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan memorize yan. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Na hindi pwede sa loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ko. Pag natalo ako. Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Ayan, go! Ay! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan, kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita Dito babarilin. sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan ating na balak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamay-ari. baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Sunod na salita ay halgam bilang. halgam bilang. Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, kasama po natin ang Basa Princess, DJ Rocky Pera. At kasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. Ngayong gabi, marami na naman tayong sikretong malalaman. Pero ang gusto ko munang malaman ngayon, dude, ano-ano ang mga paraan mo para makapagtipid sa pagkakataong ito na nasa krisis tayo? Sina-side A, side B ko na lang yung brief ko ngayon. Tipid sa sabon, tipid sa paglalaba.
Tipid sa tubig. Tipid sa kuryente. Marami yun. Dahil sa pagtitipid kong ganun, marami ako natipid. Dude, sabi magtipid, hindi maging baboy. Wala naman nagsabi maging baboy ka. Maging salaula ka. Mahal ng tubig, mahal ng sabon, mahal lahat. Kuryente, kailangan na natin ngayon magtipid sa kuryente. Oo nga eh, konti na lang daw yung supply na meron tayo. Oh, alam nyo na ang technique. Oh. Side A at side B lang. Kaya pala iba yung amoy dito sa bukas. Gamitin nyo lang yung brief nyong ginamit ngayon bukas. Hoy, kadiri ka! Baliktarin nyo lang. Bakit hindi ka na lang magsalawal? Tingnan nyo na lang kung may tutong na. Kadiri! Ayoko mag-imagine! De, pero alam mo, dude, isa sa mga nakikita kong paraan para makapagtipid tayo. Alam mo ano? Ano? Punta tayo sa loob ng kwarto ni Mama Nicole. Sa Yeah. opisina niya. Mm-mm. Tapos, wag na tayo gumastos ng dinner. O kaya midnight snack. Kuha na lang tayo sa ano niya. Supply niya. Pantry niya. Yung opisina po ng boss namin dito na si Mama Nicole Yala. Sobrang daming supply. Dami. Oo. Tsaka yun, libre yun para sa mga DJs niya. Grabe. Tsaka, sa pagkakataong ito gusto natin pasalamatan si Mama Nicole sa pagkakawang gawa sa atin. Kasi may libre kaming chichirya. Oo, May libre kaming tambayan, di ba? Na mabango-bango pa. Pag kaming dalawang ni Titan Jello nagsama, parang, ay, hindi mo maamoy yung kayamanan. Puro kahirapan. Pag doon tayo tumambay kay Mama Nicole, wow, kayamanan. Oo, di ba? Ba talaga yung boss natin, no? Siyempre. Thank you. Kaya sa'yo, Kabisyo, kapit-kapit lang. Sa mas mga nakakaluwag. Sa panahon ng kagipitan. Kailangan mo ng mga kaibigan. O, hindi lang basta-basta kaibigan, ha? Oo. Dapat mayaman. Dude, kaya kakapit ako sa'yo din, ha? Ay, nako. Anyway, Kabisyo, hanggang alas 12 na madaling araw niyo po kami makakasama. Kaya naman, ang patikim ng DJ Rocky Secret File, wala na po yan. Dahil surprise na namin ibibigay sa inyo ang Rocky Secret File with Titan Jello. Kaya abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong
Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Mali ka. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! So, Alam
Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye. or last- Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing.
안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kaya
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Secret File. Ilang buwan na lang sana. Magpipitong taon na ang relasyon namin. Pero sadyang sinubok kami. Bago ko siya nakilala, galing ako sa toxic 3-year relationship. Nakakatrauma. At habang naghihil ako, ay nakilala ko si Ses. Simple lang ang simula namin. Nag-usap kami. Naging kami ng walang ligawan. Pareho kaming galing sa heartbreak. Kaya tinulungan namin ang isa't isa na maghilom. Nag-aaral siya. At malapit nang makagraduate. Habang ako naman, puspos pa rin sa pag-aaral. Simple lang yung dates namin noon, pero masaya. At siya ang naging inspirasyon ko
nagsumikap ako at nakapagtapos bilang magna cum laude. DJ Rocky at DJ Jello. Graduate siya at walang mahanap na trabaho. Kaya tinulungan ko rin siyang makahanap ng trabaho. Pero noong 2024, yung akala kong masayang relasyon namin ay nabago. Hindi naman nagbago yung treatment niya sa akin. I can still feel the love and care. Pero madalas na kaming nag-aaway. Ito yung taon na pumasok siya sa mga illegal vices. Kumbaga, gumagamit siya ng mga ipinagbabawal na ganap. At first sabi ko pa, pag nalaman ko na gumamit siya, hihiwalayan ko talaga siya. Pero iba talaga kapag nasa sitwasyon ka na. Nung araw na nakumpirma kong gumagamit siya, nanghihina ako. Wala akong ibang nagawa kundi umiyak na lang. Humingi siya ng tawad at ang sabi niya sa akin ay hindi na niya ito uulitin pa. Kaya pinatawad ko siya. Nagbigay na ako ng ultimatum sa kanya. Na kung malaman ko pa na gumagamit siya, e bibitawan ko na talaga siya. Akala ko hanggang dun na lang yun. Pero dumating yung mga araw na may mga nagme-message sa akin dahil hinahanap siya. Ilang beses siyang nagsinungaling at ilang beses ko rin siyang pinatawad. Dahil naghahangad ako na magbabago siya. Paulit-ulit ang dahilan ng away namin. Pera at droga. Hanggang sa dumating yung araw na nag-resign siya sa trabaho. Ilang linggo na wala siyang trabaho. That time may trabaho na ako. Kaya ako ang nagbayad ng mga bills namin. Ako ang nagbayad ng mga utang namin. Lalong-lalo na ng mga utang niya. Hanggang sa nakahanap naman siya ng ibang trabaho. Night shift. Pero dito siya mas nalulung sa droga. Dahil lahat ng kasama niya gumagamit. Year 2025. 6 years na kami. Naging board passer na rin ako. May 2 akong trabaho. Gusto na ng boyfriend kong si Ces na magkaroon ng sariling pamilya. Naisip ko na hindi pa ako handa dahil wala pa kaming malaking savings. At siya naman, wala namang permanenteng trabaho. Pero tuloy lang sa buhay. Iniisip ko na baka sa ganitong paraan, magbago siya. Tumira kami sa bahay ko. Kahit ayaw ng pamilya ko. Kasi nga wala pa akong stable job na align sa kurso ko. Ang daming mga pagkakataon na pinapalakas ko ang loob ng boyfriend ko. Para lang magkaroon siya ng lakas ng loob na makapagtrabaho. Nag-reach out pa nga ako sa mga kumpanya. Baka may chance para sa kanya. Yung ganun ba? Sabi ko nga sa kanya, tutulungan ko siya
hanggang sa makatayo siya sa sarili ng mga paa. DJ Rocky and DJ Jello, I am very sure na present ako during the lowest moment of his life. Hindi ko siya iniwan. Kasi gusto ko na magkasama kami sa pag-abot ng mga pangarap namin. Then, nakapasok siya sa isang magandang kumpanya. Maganda yung trabaho niya. Malaki ang compensation. Proud na proud ako sa kanya. At ang saya-saya ko na nakikita ko siyang nag-grow sa bagong kumpanyang pinasukan niya. Every day from work, magsishare siya na nangyari sa buong araw niya. But then deep inside, nandun yung takot. Kasi baka isang araw, matempt siya at iwanan na lang niya ako basta-basta. But I wasn't vocal sa mga bagay na yun. Then few months later, para bang emotionally distant siya sa akin. Hindi ko alam, pero maliit na bagay, palagi namin pinag-aawayan. I was working all day and all night just to provide for our needs. May mga araw na walang-wala. At nagagalit siya rin. Hanggang sa hindi na siya umuwi sa amin. O kung umuwi man, hindi na siya natutulog sa tabi ko. May kakaiba akong naramdaman. DJ Rocky and DJ Jello, never pumasok sa isip ko na baka may iba. Ang tanging pumapasok lang sa isip ko ay baka kaya mainit ang ulo niya ay dahil gumagamit pa rin siya ng droga. Hanggang sa may nalaman ako. May nalaman ako tungkol sa kalagayan ko. Napakiramdam ko ay ikakasaya niya at magpapabago sa kanya. Kala ko may silang yun, baby. Isang song. Ano ang sabihin ko? Sa palamunan ko ah. Sa kanina kasi ito eh. Huwag yabangan niyo yung prank ha. Thank you, Mama Nicole. Ba't ka natatawa, dude? Dude, no? Grabe din talaga yung pag-imig guitar mo. So, harmonica. May feeling mo ba may harmonica? Kasi yun yung sabi ni Mama Nicole. Kung
Pasensya mo. Ang haba-haba pero pinitiga talaga. Kaya nga, yung parang alam mo nung mabait kang tao, di ko naman masama, pero pinalalabas niya yung masama mong side. Diba? So, kumusta naman, Dut? Na kayo pala ang dahilan kung bakit sumama yung pakiramdam namin. Energy, no? Si Mama Tanya nga, nagulat ako, nagstay pa siya para mag-debriefing, no? May live ba tayo ngayon? Ano nangyayari? Parang walang nangyayari dito. Ako lang nakita ko. Nagkakaproblema lang. Wala, nahilo ako, ha? Ha? Totoo. Hindi mo kontrolado yung reaction ng iba, no? Hindi mo masasabi mo pag-prank ka pala. Oo. Hindi lang isa ang prank, no? Dami kami na prank, guys. So, pero pinaka na prank talaga si Konyo. File a complaint. Abangan nyo yun, guys. Grabe, di kami makaget over. Lumabas yung pagiging bisor ni Konyo eh. Diba? Ganda din yung kapa niya, no? Yung ginagawa niya. Oo. Ano pala yun, no? Yung dagdag ano pala yun, no? Dating. Oo. Lahat pala dapat lagi nakadarkanan. Sakto pa yung naka-ano siya, no? Naka-suit siya, no? Kapag nagalit din ako doon, gagawin. Hindi, si Kim Chino, gayang-gaya niya si Konyo, di ba? Oo. Nakangina na ako kanina. Biglang tumaling inaya. Husay, di ba? Kim Chino. Husay ni Kim Chino. Tsaka, ang galing ni Kim Chino dito ko napatunayan na si Kim Chino, grabe din yung pagiging niya, devil's advocate. Kasi di ba yung, wala naman ako Siyempre kami na nandito parang, ang sobra naging apektado talaga si Mama Tanya. Although kami naman, para tinatry ko pa na, ako naman dun kasi dapat hindi siya gawin talagang issue eh. Wala siyang issue at all eh. So parang iniisip ko, bakit ang laki bigla ng issue? Parang gano'n yung tumatakbo sa mind ko. Tapos syempre, hindi pa naman natin oras yun, 3:00. Ano ba namang kinalaman mo ng 3:00? Diba? Tsaka pa lang naman. Diba? Yung 3:00 pala. Okay, for the record, yung 3:00 namin ni Titan Jello, paalis pa lang kami ng bahay. Kagagaling lang namin ng tulog ng 2:00. Grabe yun. Pero dude, kung sakaling walang nagsalita, anong sabihin mo nun? May sabihin ka ba kay Mara nun? Ang concern ko kasi doon, parang kung ano yung nandito lang sa atin. Malaman na lang. Parang ganun yung concern ko. Hindi kailangan malaman ng Rizal, hindi kailangan malaman ng Leche. Kailangan sa atin lang. Kasi mahirap kapag marami na. Oo. Yun yung concern ko. Okay lang. Kanina pa pala walang audio. Bakit pinapatay Di, mo okay ko lang. eh? Di ba? Yun yung concern ko lang doon kanina. Parang, kumbaga, kailangan mo i-damage control eh. Pero at least, prank lang. Hirap eh. Hello mga kabisyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, sa Black App at sa Blue App. Kasama po natin si Basa Princess, DJ Rocky Terra at syempre si DJ Titan Jello sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. At mamaya po mga kabisyo, makikita nyo po dito sa numero na lalabas sa screen ninyo. Mari na po kayong tumawag sa ating programang Top Secrets. Ayan po mga kabisyo. Dot me, ano ba tayo? Numerong lalabas? Ayan.
Ayan, sabi ni Ethelbert Sunday, nakabakante po. Parang hindi radio. Alam nyo po, meron po kasi kaming gap. Meron po kaming on-air at meron din po kaming digital na ganito. So kami po ay kapag nakakapag ganyan lang po kami, relax lang dito. Ibig sabihin, kakatapos lang po namin mag-adlib. Ganun po yun. Or magkwento on air. So ito pong oras na to, pwede po tayong mag-shoutout muna. Kwentuhan, kung may mga katanungan po kayo sa amin, maaari po namin masagot. 'Di ba? Ganun po. Ayan, napusuan na tayo ni Ethelbert Sunday. Naunawaan niya na. Ayan. Naunawaan mo na ang gap on air. Elaine Joy, good evening. Ay dude, meron pala. Meron tayong avid listener from Rome? Uy. Rome ba? Rome and Paris pa to? Parang Paris yata. Magpapadala daw siya. Wait lang check ko lang Sabi niya wait lang. Oo nga pala. Ito yung isa sa mga natin. Ayan, sabi niya dito, send ka ng GCash. Uy! Susubukan ko ang bako ko sa PH kung gumagana. Ha. Uy. Uy! Tapos, send natin. Teka lang. Bumili daw ng food. Oy, bumili daw tayo ng food. Talaga? Sino yan? Uy, si Shari Giao. Yan. Isa yan sa mga avid listener natin. Hello sa mga The Amiga Sosyalerang Emirut. Taray nung Emirut. Social de amiga. Ay, nautica. Taray. Ay, wala yan. Naka-nautica si Titan Nasungkit ko lang yan. Nahiram ko sa tsuhin ko. Sabi ko, peram ako. Humble talaga ni Titan Jello, no? Hindi ko nga alam yan to eh. Hoy, hindi na ako buntis, ha? Pinagsasabi ninyo. Hindi na ako buntis. Tsaka, Lord, wag naman this year. Mga next year. Next year. Bawi muna tayo. May crisis ngayon, guys. Mahirap magpagatas. Maria Santiago. Hello po sa inyo, Ma'am Maria Santiago. Good evening. Hindi na ako buntis. Hindi po nagpapalaki po tayo onti ngayon. Medyo nagdadagdag. Tanong nyo na lang kay Titan Jello kung mayroon siyang kilalang buntis. Meron. Ang dami. Yung mga kaibigan ko ngayon, mga nagbubuntisan. Talaga doon? Oo.
Bubuntis pa lang o malapit na mga Oo, bubuntisin ko. Hindi, oo, dami. Mga mga nagbubuntis. Oo nga, yun, yung kinawayan natin. Baka mabuntis na yung ano. Oo, di ba? Team Fruit Salad and Walkout Gang. Ayan, hello. Kendo sa Mercury Drug po. Uy, Nakikinig yung mga sa taga-Mercury. mga taga Mercury Drug. Saan kayo Mercury Drug? Parang ibang drug yung gusto mo. Uy, ba yun? Ayoko yun. Takot tayo dun. Yung pa naman yung ginagamit ng boyfriend ng sender natin. Oo, no? Dapat hindi ganun. Grabe naman kasi itong natin. Noel Isleta. Hi sa'yo, Noel Isleta. Mustafa Sir Daryamak. Oh, yun. Hirap naman ang pangalan nyo. Annie, hello po sa inyo. Hello po sa mga taga Calapan City, Oriental, Mindoro. Ilocos Sur, ang dami nanonood, oh. Mga taga Ilocos Sur. Hello po sa Team Fruit Salad. Sabi ni Kendo, sa Mercury Drug daw, lagi daw may buntis na cashier. Ang galing nga, no? Ang galing mo, Ang talas mo, na-observe mo yun. Actually, pero dun Totoo ka yan. mabibilib sa Mercury. Oo. Diba? Kasi na kahit buntis, diba, pwede pa rin sila talaga mag-work. Totoo yan. Baga parang hindi dinidiscriminate. Kasi dude, alam mo, nung nabuntis ako, although alam ko naman na parang pinoproteksyonan ka lang ng mga ibang mga tao, mga ibang kliyente, ganyan, na gusto nila magpahinga ka, ganyan. Pero kasi, at some point, may isip mo din, mararamdaman mo bilang buntis na parang nadidiscriminate ako dahil buntis ako. Parang Tatakot sila kasi yung risk, no? Oo. Doon naman kasi ang gamot ay laging bago. Maraming gamot doon, kaya safe yung buntis doon. Magdudupaston kagad yun pag sa mga tiyan-tiyan. Ba't alam mo? Nabasa ko lang yun. Ba't alam mo? Alam ko lang yun. Hindi Ba't alam mo? Ginamit ko kasi pills yun eh. To, si Tangelo. Maalam na alam ang dupas nun, no? Ano bang kailangan ng buntis na gamot? Anong gamot ang kailangan niya? Hindi ko alam eh. Ano bang mga kailangan ng buntis? Anong test ang kailangan? Ay, hindi ko rin alam. Ano bang test niyan? Lab test? Ganyan? Ay, lab test. Hindi ganun yun. Hello po sa mga taga-Tagig. Hello po kay San Barreto. Ami. Yes, Ami. No? Ami Perez. Pwede rin, dude. Ayan. Sige na. Laban na natin to. Ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, sabi nga ng karamihan, hindi daw masama magmahal ng sobra-sobra. Pero wag daw nating kakalimutan na magtira pa rin ang pagmamahal at respeto sa ating sarili. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender na si Ami. Si Ami na nagpadala sa atin ng sulat sa Secret File. Si Ami na nagmamahal ng isang taong puro pasakit na lang ang binibigay sa kanya. Si Ami na hindi nasusuklian ng tama ang pagmamahal na inaalay niya sa kanyang partner.
Mga kabisyo, hanggang kailan kaya ni Ami kayang magtiis o munawa upang mapaglaban lang ang kanyang pagmamahal? Alamin natin yan mga kabisyo sa ikalawang bahagi ng storya ni Ami sa Secret File. Malapit na sana kaming mag 7 years. Pero sinubok kami ng panahon. Nalulong siya sa drugs. Ilang beses siyang nagsinungaling. At ilang beses ko rin siyang pinatawad. Umaasa na magbabago siya. Nawalan siya ng trabaho at ako ang sumalo sa lahat. Hanggang sa nagkaroon naman siya ng maayos na trabaho. Sinubukan namin na magsimula. Kahit hindi pa kami handa. Nandyan ako sa pinakamababang punto ng buhay niya. At yun ang maipagmamalaki ko. At proud din ako sa growth niya sa bago niyang pinapasukang kumpanya. Kaya lang, naging distant siya. Na naging resulta ng palagi naming pag-aaway. At madalas, hindi na siya umuwi sa bahay. Yung pag-init ng ulo niya ay akala ko dahil sa droga. Hindi ko inisip na may iba. Hanggang sa may nalaman ako tungkol sa sarili ko na akala ko magpapasaya at magpapabago sa kanya. Buntis ako. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Nagdadalang tao ako. Nung ibalita ko sa kanya na buntis ako, ang sabi niya, sobrang saya niya. Kasi finally, may baby na kami. Kaya lang, ilang araw ang lumipas, dumistansya siya. Para bang mabibilang lang yung araw na uuwi siya o magiging sweet siya. Di ba pangarap niya na magkaroon ng pamilya? Pero bakit parang ako lang yung may pangarap na magkaroon ng pamilya? Bakit parang ako lang yung gumagawa ng paraan para mabuo yung pinapangarap naming pamilya? Prenatal check-ups, vitamins, at kung ano-ano pa na mga kailangan, parang ako ang sumalo ng lahat. Gabi-gabi, umiiyak ako kasi hindi siya umuwi. Alam naman niya na kailangan ko siya. 2 buwan ang bata sa sinapupunan ko nang makaramdam ako ng kakaiba. Umihi ako at nakita ko sa panty ko na may dugo. Akala ko spotting lang. Kaya hindi na ako pumunta sa OBGYN ko. Binalita ko yun kay Ses na boyfriend ko. At ang sabi niya sa akin, ang OA ko daw dahil yung kapatid niya hindi naman daw ganun magbuntis.
Then moving forward, nagtrabaho pa rin ako. Hanggang sa gabing yun, sumakit ng husto ang tiyan ko. Habang siya naman ay tulog na tulog, ginising ko siya. At pagkakita ko, sa damit ko, sa shorts ko, marami ng dugo. Sabi niya, pumunta na kami ng ospital. Pero, kailangan niya muna daw umuwi sa kanila. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung bakit kailangan niyang umuwi sa kanila. Pero ginawa pa rin niya na umuwi siya sa kanila. Yung pamilya ko ang sumama sa akin sa ospital. Hanggang sa nalaman ko sa ospital na wala na ang baby namin. Nakunan ako. Sumunod si Ces sa ospital. At wala na akong ibang maisip noon, kundi iiwan niya na ako. Kasi pakiramdam ko, yung bata lang ang rason kung bakit siya nananatili sa poder ko. Pagka-uwi ko ng bahay, ginawan ko ng cute na coffin yung baby ko bago ilibing. Hinintay ko si Ces na umuwi. Kasi iniisip ko baka gusto niyang makita yung bata. Chinat ko siya. And then he replied, ano pang gagawin ko dyan? Wala naman na yung baby. Pagkabasa ko nun, breakdown malala. Sobrang sakit na para bang gusto ko na lang sumama sa anak ko that time. Kaya inilibing ko ang anak namin ng mag-isa. Then after a week, chinat ko siya kung bakit hindi na siya umuwi. Ang reply niya, nakikipaghiwalay na siya sa akin. Yun ang mensahe. Kaya pumunta ako sa kanila. Naghintay ako na umuwi siya. Dapat 8:30 na sa bahay na siya. Pero 10:00 na ng gabi, wala pa siya. Pagkakita niya sa akin na nag-aabang sa kanya, galit na galit siya. Ayaw na raw niya na ayusin ang lahat sa amin. Tinaboy niya ako palayo. Sabi pa niya, dahil daw sa kanya, kaya hindi pa ako successful. Wala pa akong narating sa buhay at isa sa dahilan ng mga yon ay ang pagiging dependent ko raw masyado sa kanya. Sa sobrang sama ng loob ko, umuwi ako. Kasi, bakit siya ganun? Never ko naman pina-feel sa kanya na siya ang rason kung bakit hindi pa ako makakuha ng tagumpay sa buhay ko. Sinubukan ko pa rin ayusin. Minessage ko pa rin siya. Hanggang sa napagod ako. I deactivated all my socials kasi sabi nila yun daw ang makakatulong sa akin. Pero gabi-gabi, umiiyak ako kung bakit nangyari sa akin yun. Then one day, nireactivate ko yung account ko. And sakto, nung pag-open ko ng isang account ko, may nakita ako. Picture
na may kasama siyang babae. Yung girl na sabi niya pinsan niya lang. Workmate pala niya. Ang sweet-sweet nila sa photo na yun. Galit na galit ako. Nginig na nginig yung kamay ko nun. Then, I chose to feel the pain. Na para bang sasanayin ko na lang yung sarili ko na maramdaman yung sakit. Lumipas ang 1 buwan. Akala ko sanay na ako dun sa sakit. Hanggang sa nag-reach out siya. Nagkita kami uli at para bang nawala sa memorya ko lahat ng ginawa niya sa akin. DJ Rocky and DJ Jello, nagsorry lang siya sa akin. At ang sabi niya, girlfriend na raw niya yung babae. Napaiyak ako. Bakit ganun kabilis? Sabi ko pa nga sa kanya, tatagan namin kasi magpipitong taon na kami. Yung bang china-challenge lang kami. Ilang beses pa kami nagkita kahit alam ko may girlfriend na siya. At sa pagkikita namin, every time may nangyayari sa amin. Gusto nga niya na mabuntis ako uli para madali na lang daw na mabitiwan siya nung babae. Sabi niya kasi nahihirapan daw siya sa sitwasyon, gusto niyang umalis, pero tinatakot daw siya nung babae. At sinasabihan siya na magpapakamatay daw to. E naaawa daw siya. Kaya gusto niya na mag-antay ako ng konti. And I don't know why kung bakit pinayagan ko yun na mangyari sa akin. Hinayaan kong lokohin niya ako. Hinayaan ko na mapaniwala niya ako sa mga pangako niya. And then, one day, he told me, hiwalay na daw sila ng babae. So nag-usap kami. Hindi ko nga alam kung nagsasabi siya ng totoo o hindi. Basta ang alam ko, masaya ako pagkasama siya. Pero hindi na talaga tulad ng dati. Nandun yung trust issues. But then, I took the risk. One night, ang mga mata ko talaga ang nakakita. Magkasama sila. Naghahalikan. Siguro kailangan ko talagang makita yung moment na yun. And at that point, hindi ako nagalit kay Ses. Nagalit ako sa sarili ko. Kasi kasalanan ko kung bakit tinanggap ko siya uli at kung bakit ako nasaktan. Hindi pala talaga sila naghiwalay. Sabi niya, takot lang siya na baka makahanap ako ng iba kaya sinabi niya na naghiwalay sila. Ang unfair, no? So DJ Rocky and DJ Jello, hanggang doon na lang siguro yun. Sinubukan ko naman eh. At hindi na niya kailangan pang magsinungaling sa akin. Kaya for the last time, I let him go. And I let him choose her. Sobrang sakit. Because I was holding on sa memories and pagsasama namin for almost 7 years. Alam ko naman sa sarili ko na posible ko siyang tanggapin.
And we can start over. Pero hindi ko na nakita sa kanya na he was trying. Kaya hahayaan ko na lang siya na maging masaya sa piling ng iba. At sa pagkakataong ito, ako na lang ang pipili sa sarili ko. At aantayin ang paghilom ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Ako si Ami at ito ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay Takot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 10:22 PM sa buong kapuluan, kayo pa rin po mga kabisyo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama mo pa rin po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama mo ang titindig sa mga ipinaglalaban mo sa buhay, DJ Titan Jello. At napakinggan po natin kanina ang secret file ng ating kabisyo na si Ami. Si Ami na piniling bitawan ang kanyang boyfriend na si Ses kahit masakit dahil pagod na siyang umasa sa isang taong hindi naman siya kayang piliin. This time, pinipili niya ang kanyang sarili. Tama. Yun ang tama. Yung piliin mo yung sarili mo. Oo, hindi masama magmahal ng sobra-sobra pero dapat hindi mo pa rin kakalimutan na respetuhin at piliin ang sarili mo bandang dulo. Ang hirap din kasi, dude, na pag nandun ka sa sitwasyon, tapos mahal na mahal mo yung tao, tapos pinaparamdam sa'yo ng tao na balang araw magbabago siya. Parang iba yung manipulasyon nangyayari sa utak mo. To the point na napapasunod ka niya at napapaniwala ka niya na oo, may pag-asa siyang magbago. Imaginein mo itong ex-boyfriend ng ating secret file sender na si Ami, gumagamit ng droga. Bukod pa doon, nagkaroon ng iba. Yes. At lahat ng yun tinanggap ng ating secret file sender na si Ami. Kumbaga, kung pwede natin siyang patayuan na monumento sa EDSA, go ahead, diba? Sa sobrang amazing ng pagtanggap na ginawa niya dito sa taong to. Grabe, no? Droga, tapos ibang babae.
pinagsama mo, all in one person, tinanggap mo, willing ka na patawarin, tanggapin tong taong to, basta ikaw yung pipiliin. Kaya lang, binigyan na siya at ginawan siya ng favor ng ex niya. Hindi siya yung pinili. Kaya hindi na rin siya lumaban. Pero imagine mo, dude, kung pinili siya ng ex niya, tatanggapin pa rin niya yun. May mga ganong klaseng babaeng magmahal, no? Martir. Dun, ganun mo ba siya matatawag? Oo. Kasi, para saan pa lumaban sa taong hindi naman kayang lumaban din para sa pagmamahal mong binibigay sa kanya? Alam mo kasi ang love, hindi pwedeng isa lang eh. Kunyari, sasabihin mo sa sarili mo na nagmamahal ako. Oo, ikaw nagmamahal. Pero ang tanong, yung tao mo bang minamahal ay minamahal ka rin pabalik? Kasi ang pagmamahal mo, nauubos yan. Ay, nauubos ba yun? Kapag hindi nasusuklian ng tama, nakakapagod yun. Nakakapagod na nagmamahal ka, lumalaban ka, umuunawa ka, tapos yung taong inuunawa mo, hindi ka inuunawa. Ang hirap yun. Mauubos at mauubos ka niyan. Kaya ang pagmamahal dapat give and take yan. Nagbibigay ka, pero sinusuklian ka din. Para bumabalik lang din yung mga naibibigay mo. Circle of life. Galing. It's the circle of life. Ano kang title niyan? Dude, ba't yung sinayaw mo parang pang macho man? Circle of life sa The Lion King. Oo nga. Diba? Parang ano yun, what goes around comes around. Yes. Diba? At ang pag-ibig nga naman ay sadyang mapaglaro. Diba? And katulad ng sabi ni Titan Jello, umiikot din lang naman to eh. At dapat talaga, it's a give and take kind of relationship pag nasa isang relasyon kayo. Tama. Kaya tama lang yung ginawa ng ating sender na bumitaw na siya finally. At sana hindi niya isipin na she is a less of a person, ha? Kasi dude, nung sinabi sa kanya ng kanyang ex-boyfriend, na boyfriend niya nung time na yon, na kaya hindi ka umaasenso sa buhay o hindi ka naging successful or hindi mo nakakamit yung tagumpay dahil sa akin. Dahil sa pagiging dependent mo sa akin. Dapat red flag yun para sa kanya. Dude, sabihan ka ng ganong klaseng lalaki. Wow, kinagwapo mo yan. Wow, ang lakas ng apog mo dyan ah. Although sabihin na natin na okay, naging independent ba siya? Wag nating iparamdam na gano'n or i-devalue yung parte kung saan inintindi, inunawa niya yung ex-boyfriend niya. Kasi dude, remember nung time na walang-wala yung boyfriend niya, walang trabaho, 'di ba? Inilapit niya pa sa kumpanya para lang sakaling baka pwede niya pong bigyan ng trabaho to. Yung babae mismo naglakad para magkatrabaho siya. Sinuportahan siya. Siya nagbayad ng mga utang nila. Diba? Tapos, sabi nung sender, diba? Ako ay present sa lowest moment of his life. Tapos, biglang sasabihan ka ng lalaki na kaya hindi ka nagiging matagumpay kasi nagiging dependent ka sa akin. Ang kapal, diba? Hindi man lang niya na-appreciate tong taong to na isinakripisyo yung sarili niyang kagustuhang mangyari sa buhay para lang masuportahan siya kasi ganun nga siya magmahal. Ganun yung wiring ng pagmamahal niya para sa taong to. Pero tama lang din na nasabi nung gayon. Bakit? Para ma-realize nung girl na maling tao yung minamahal niya. Dude, kahit nasabi parang hindi pa naman siya solved dun eh. Pero kasi dun mo makikita na parang sa kabila pala lahat ng pagsasakripisyo ko, ungrateful pa tong tao na to. Dun mo makikita yung taong imbis na nakikita niya yung effort ko, lahat ng pagod ko, hirap ko, pang-unawa ko, halos nawawalan na ako ng respeto sa sarili ko dahil sa'yo. Kaya mo nga nasasabi yan. Dun mo marirealize na nasa maling tao ako. Sana ganyan lahat ng mga kababaihan out there or actually lahat ng mga tao na kapag naramdaman mo na hindi ka vina-value ng partner mo, hindi nagpapasalamat sa'yo o sabihin natin hindi pinahahalagahan yung sakripisyong ginagawa mo para sa kanila, binabaliwala lang, ingrato, alis ka na. Kasi hindi niya nakikita yung worth mo eh.
Yung worth mo, ikaw din ang dapat makakita nun sa sarili mo. Tama. Kasi hindi mo pwedeng i-impose sa ibang tao na, ito yung worth ko. Ito yung halaga. Tama. Ito yung I halaga agree. ko. Tama, partner. Kasi kung alam mo yung worth mo, nirerespeto mo yung sarili mo, mahal mo yung sarili mo, everything follows. Everybody follows. Kapag meron kang pagpapahalaga sa sarili mo, hindi ka ituturing na basahan nung partner mo. Tama. And sabi niya nga sa secret file niya, sabi ni Ami, hinayaan ko kasi. Inalaw ko rin kasi na mangyari to sa sarili ko, kaya nasasaktan ako ngayon. And buti na-realize niya yun. Because we are our decisions in life. Tayo ang desisyon natin sa buhay. Tama. Tayo ang resulta ng mga desisyon natin sa buhay. At kapag meron tayong bad decision, ang katumbas nun ay bad result. Bakit ka mag-e-expect ng good result kung ang desisyon mo ay bad? Pero partner, meron din kasi mga good decision pero nangyayari, nagkakaroon ng bad result. Bakit? At paano naman natin masasabi? Hindi natin hawak kasi ang kapalaran eh. Hindi rin natin hawak kung ano yung pwedeng kalabasan ng mga naging desisyon natin. May mga desisyon tayo sa buhay na tingin natin tama yun. Pero hindi pala makakabuti para sa atin yung tamang desisyon na yun. So ito yung sinasabi mo na right versus good. Kasi hindi naman, katulad lang ito, papasimplihin ko, hindi lahat ng opportunity ay dapat natin tinatanggap. Ganun din ang pag-ibig. Hindi lahat ng nanliligaw sa'yo ay dapat papasukin mo sa buhay mo. Hindi lahat ng maganda ang sinasabi sa'yo na tao dapat mong entertainin. Ganun din siya. So hindi lahat na nagpapakita sa'yo ng magandang bagay ay maganda rin ang hangarin. Kaya dapat itest mo din. Itetest mo dapat. Itetest mo dapat talaga. At mahabang panahon ang kailangan mong gugulin para malaman mo na totoo bang magmahal yung tao na to. At para sa akin, ang pagkakilanlan natin sa taong minamahal natin, along the way yan ng relationship ninyo eh. Doon mo makikita talaga eh. Doon mo malalaman na paano siya mag-react sa ganito. Paano siya umunawa sa mga ganitong bagay na napakagulo. Paano niya ipaintindi sa'yo na ito yung halaga mo. Doon mo makikita eh. Madali kasi sa una magpakita ng itsura na maganda, ugaling maganda. Pero kapag i-maintain, mahirap yun. Pangatawanan, no? Yes. Kasi lalabas at lalabas yung tunay mong karakter. Madali maging mabait. Pero magpakabuti talaga na totoo. Diba yun? Yung para lang sa akin na, pagiging mabait kasi, arte ka lang eh, mabait ako. Pero yung totoong mabuti, ang puso mo talaga, iba yun. Dude, kasi it requires consistency eh. Yes. At dun mas naging klaro ang lahat kapag consistent ang tao. Tama. Consistency will lead to clarity. Ang galing mo talaga. English lang yun, dude. Diba? English lang yun, dude. Naisip ko lang ngayon. Ang galing mo talaga. Kasi clear yung pores mo ngayon, dude. Ganda ng pores si Tita Jello. Clear. Ay, clarity. Consistent din siya sinasabi niya. Consistency. Ganun lang. Pero dude, ako naman, nung masasabi ko pa dito, dagdag lang din natin, no? Kapag ang karelasyon po ninyo ay may pangarap magkaroon ng pamilya. Pangarap niya magkaroon ng pamilya. Tapos, gumagamit siya ng droga. Kabahan ka, atras ka. Kasi, imaginein mo, kung magkakaanak kayo, tapos yung tatay niya gumagamit ng droga at hindi talaga napigilan at hindi talaga siya nagpunta ng rehab center or sabihin na natin okay na siya, kawawa yung bata. Tama. Kaya pag-isipan yung maigi kung dapat nyong ipagpatuloy ang relasyon ninyo kasama ng isang taong gumagamit ng droga at yung sinasabi niya na gusto niya magkapamilya, think again 100 times kung ito ba yung klase ng pamilyang gusto mong makita ng inyong mga anak.
mahirap yun. Gawa ka ng listahan, yung mga non-negotiables. Alam mo yun, dude, yung non-negotiables, dapat hindi addict, ganyan. O kung sakali mang nag-addict dati, okay na siya ngayon. Kasi pwede naman yung ganun eh, yung parang may... Addict dati, pusher ngayon. At least may kita. Hindi na ako gumagamit, nagdudulak na lang. Pasasabi po sa mga batang nakikinig, pasensya na po. At least may kita. Dude, may crisis kasi. Kaya magpupush na lang ako. Iba talaga yung takbo ng utak mo, dude. Bagong buhay na ako. Dati, tumitikim lang ako. Ngayon, nagbebenta na. Hoy! Mali yun! Mali. Sabi po kanina, maging mabuti. So, basta, iyan nyo yung mga non-negotiables and negotiables ninyo para talagang kahit papaano, maiwasan yung big heartbreak yan, sa buhay ninyo. Yan. Anyway, sa mga kabisyo natin gustong magbahagi ng kanilang secrets, pwede naman raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po isend yan. At susunod na po ang ating programang Top Secrets. Tawag na po sa aming Viber number 0916-529-5595. Susunod na po ang programang Hindi Ka Huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Your secrets are safe with us. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorizin? Basic. This is Ami's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang ng ating tomba? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay ano? Hanggang sa muli. hanggang sa muli.
Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasabi? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Oo. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ng- ay
Maria. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OO-Radio. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on Tokwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak na hindi dapat ganito? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay tama. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
Duda. Ay, may caller na tayo. Diyos ko, nakabalandra na pala ng ilang minuto. Hindi, Master, okay na yan. Yung sa'yo pala. Oo, Master, sorry. Papaano sa'yo? Good evening po. Hello, good evening po. Apo, ma'am, wait lang po ma'am ha. Okay lang po ba? Standby lang po muna tayo. Sige po. Okay po ma'am. Maraming salamat ma'am. Don't worry, ikaw na po yung caller namin ngayong gabi na to. Okay po, Thank you po ma'am. Caramel macchiato? Dude, ilang Ano sa'yo, minuto na Papa? pala nag-aantay yung caller. Ito yun. Diyos ko. Sige, Papa. O, pasalamatan. Pakita natin. Lay kayo dito. Ay, may kita. Kamay mo lang. Kamay mo lang ipakita mo. Yan! Ayan. Yan ang kamay ni Dot. Madam Ayan. Si Shari Andoy. Gia. Ito, ang Maraming aming salamat po sa inyo. pinakamamahal na engineer. Engineer yan eh. Engineer! Yan o. Thanks, guys. Pinaka-pogi. Oo, grabe. Bebe yan eh. Pinaka-pogi namin yun. Bebe, Nino? Dulo na lang. Bebe? Bebe Nino? Nino! Andoy, Bebe ni? Nino! DJ. Charot! DJ? Basta maganda. Wow, diba maganda? Ganda nun eh. Thank Ayan you rin po. Na-speechless. Di na nakaimik. Grabe yan Love is in the air. O, tinan mo naman yung isa nagsasabi sa'yo. May gelatin! Gelatin! Sorry guys kailangan ko lang ng pampagising kaya iniinom ko dito. And huwag kayong mag-alala, malayo po ako sa mga equipment. Nandito po ako sa part na to. Maraming salamat po ulit. Teka lang. Kanino to galing nga ulit? Miss Shai? Shari Giao. Miss Shari, thank you. Pwede nyo pong ulitin to Meron pa eh. May pondo pa eh. Sa ibang araw. Baka pwede bukas o kaya sa susunod. Magkano ko? Send ko na, dude. Di ba maya na, dude? Magprograma muna tayo. Sige. Oh, yan. Kaya naman yan Dais. Sino yung PBB ba yan? Emilio Dais. Kapatid ni Mikael Daes. Diyos ko, ang pogi naman pala yun. Ang lala. Emilio Daes kamukha ni Mikael Daes. Oo, mukha lang akong danggit. Hindi Pero may caller na tayo na Game ka na? Game na, game. Game na. Kaya pa pala siya. Basta pag ganito, ginaganahan tayo, lalo na pag may mga nagbibigay. Yan ang gusto natin. Alam mo, iba talaga yung feeling ko kapag may mga nagbibigay sa paligid eh. Good evening po. Hello po, good evening. Oy, hi po, good evening. Good evening po, DJ Rocky. Ayun. Yun. Pamilyar po kayo sa programa? Opo, araw-araw po ako nakikinig sa inyo. Ano po, sa YouTube po. Sa YouTube. Sabi, no? Maraming salamat po sa inyo. Araw-araw po sa tuwing may ginagawa ako. Naka-Bluetooth lang po ako. Oh, thank you po. Na-appreciate po namin. Taga saan? Taga saan kayo, ma'am? Parang OFW to si ma'am. Opo, sa Hong Kong po. Ay, Hong Kong. Abot ka ng Hong Kong. Hong Kong tayo habot. Sige ma'am kung familiar naman kayo ma'am, ready nyo lang yung pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing. Tapos lahat naman yun pwede nating baguhin para maprotektahan natin yung identity mo. Tapos kapag tinanong po namin kayo mamaya, ano ang top secret mo? Diretsahan po tayo wala nang paligid-ligoy pa. Okay po. Sige po. Standby po tayo ma'am. Magsimula na po tayo. Okay po. Okay po. Good na boses ni ma'am, no? Gawin mo, Hong Kong, no? Oh, Hong Kong, no? HK. Nagbigay ng kape sa atin, tsaka pang merienda. Paris to, alam ko. Si Shari. Si Boy Pindot, pumunta na to sa amin ni Boy Pindot. Nagbigay sa amin ng mga gift. Ma'am siya, thank you Bakit ako hindi nabigyan? Kaya bakit gawin mo siya? Diba parang, thank you. Dahil parang ngayon, bakit ako hindi nabigyan? Kasi nanganak ako. Hindi, okay lang naman ma'am kung basta na-extend nyo sa akin yung inyong regalo. Hi kay Disney Princess, Team Manila Work From Home Buddies, especially kay Chris at JL. Mark Anthony, 2026, Rocky Tera. Yes, sir!
Ano yung 2026 Rakitera? Ayun, 2026 dude. Oh. Baka pwedeng Team Rocky and Jello 2026. Okay na ako dude. Ano tayo? Dude, sana talaga this is our year. Hi kay Yaying. Hi kay Kath and Nest. Commonwealth. Jazz. Oy, eto na. Thank you, Lord. Mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Muli, oras natin sa buong kapuluan is already 11:27 PM. At kasama nyo pa rin po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama mo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban mo, DJ Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po, magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Purple na lang po. Purple. Purple. Wow, parang purple heart, no? Purple, ilan taon na po kayo? 43 po. 43. Opo. Sang lupalop naman po kayo galing? Hong Kong po. Hong Kong. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Purple 43 from Hong Kong. Ano ang top secret mo? Ginoghost ako ngayon ng taong sobrang nagpakilig sa akin. Ginoghost ka ngayon ng taong sobrang nagpakilig sa'yo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Kwento mo sa amin, paano nagsimula ang lahat ng to at bakit ka naman ginost nitong taong to? I start ko na lang sa pinakaano talaga. Pinakaumpisa. Kung paano kami nagkakilala. Okay po. Nakilala ko po siya sa isang dating apps. Oh. Actually, po ako, byuda po ako. Wala po akong asawa. Nagkakilala po kami sa isang dating apps. Tapos po, consistent naman yung tawagan namin, ganyan, gabi-gabi. Tapos, bigla na nung parang too good to be true, parang ganun ba, na parang hindi ka panipaniwala yung mga sinasabi niya, na halos 1 week pa lang kaming magkakilala. Ang dami na niyang mga pinangako sa akin, ang dami na niyang mga pangarap, mga ganun ba. Wait lang, Purple, totoo ba yan? Wait lang, Purple. Bago natin isa-isahin to mga pangako niya sa iyo at mga sinabi niya sa iyo, pwede mo muna bang i-describe sa amin kung anong itsura nitong taong to na nakita mo sa dating app? Okay naman po yung ano niya. Okay naman po yung itsura niya. Hindi naman siya masyadong katandaan. Mas matanda lang siya ng konti sa akin. Medyo chubby. Okay naman. Okay naman siya. May kamukha ba siyang artista? Siguro kung maliit-liit lang ng konti ang mukha ni Trillanes. Wow, politiko pala to. Kasi medyo maliit yung mukha niya eh. Pero ganun yung shape ng mukha. Trillanes. Oh. Pogi yun ah. Oo, Pogi lang. Pogi yun. Pogi. Okay.
Opo. Okay. So, medyo kahawig ni Trillanes. Trillanes. Okay. Opo. Tapos, Ayun po, ang dami niyang mga pinangako ko sa akin. Sabi niya, pakakasalan niya ako. Sabi ko, one nagulat week? ako. One Sabi week ko, pa lang? oo. Sabi ko, uy, totoo ba to? Totoo ka ba? Sabi ko, totoo ka ba? Sabi ko, kasi ayoko ng lukuhan. Kasi, actually, nanggaling po kasi ako sa isang long time relationship na matagal din akong nag-move on. Apo. Bali, 2 years po ako bago naka-move on. Tapos nakilala ko itong taong to. Tapos, ayun, sabi niya, basta magtiwala ka lang sa akin, sabi niya. So, ayun, sinasakyan ko po yung ano niya. Pero, hindi pa talaga as in na naniniwala ako sa kanya. Parang kinikilala ko pa talaga siya. Tapos, ayun na. Kasi that time kasi nasa ibang bansa siya. Nasa Europe. Tapos, sabi niya, by in 2 weeks daw, uuwi daw siya ng Pinas, magbabakasyon daw siya, sabing ganun. Gusto niya akong makita, gusto niya akong pauwiin. Ay sabi ko sa kanya, wala akong pera, sabi ko. Kasi ayokong gumastos, ayokong na baka mamaya hindi naman siya totoo, parang ganun ba? Tapos sabi niya, kung ako ang mamamasahe sa'yo, uuwi ka ba? Kung hindi magbigay ka ng pamasahe, sabi ko. Nagbigay nga siya ng pamasahe, pinauwi niya ako, nagkita kami. Tapos nung nagkita kami, mas lalo akong kinilig kasi nagsimba kami doon sa Quiapo. Doon mismo sa loob ng simbahan, nag-commit siya sa akin. Sabi niya, ikaw lang mamahalin ko, sabi ganun, pakakasalan kita. Yung pangarap mong kasal, ibibigay ko sa'yo yun, sabing ganon. So ako, parang naniwala talaga ako sa kanya kasi sa loob ng simbahan yun eh. So nag-commit din ako sa kanya. Sabi ko, hindi rin kita iiwan, sabing ganon. Kung ano mga pinangako ko rin sa kanya na pinaninindigan ko rin naman. Hanggang sa ngayon, pinaninindigan ko rin naman. Tapos later on lang kasi, hindi matapos yung pagkikita namin na yon, bumalik na ako rito. Tuloy-tuloy pa rin yung communication namin. Tapos after 1 month, pinabalik niya ulit ako ng Pinas, pinauwi niya ulit ako. Tapos sabi ko, bakit pa hanggang hanggang kailan ba ang bakasyon mo diyan? Sabi ko. Sabi niya, magtatagal pa daw siya. Pinabalik niya ulit ako, nagkita ulit kami. So ganun pa rin, masaya pa rin ako, excited pa rin. Kaya lang, biglang ewan ko lang, may biglang pumasok sa sa utak ko na gusto kong i-check yung phone niya. Pinakita naman niya sa akin. Tapos, nagulat ako nung nakita ko sa messenger niya. Ang dami niya palang ka-chat. Ang dami niyang, siya yung nag-initiate ng conversation talaga. Ang daming babae. Tapos nagsisend pa siya ng selfie niya. Pero naman siya, hindi naman siya bastos na ka-chat kasi. Parang naano lang ako ba, sabi ko, na-disappoint talaga ako. Sabi ko, naniwala ako sa'yo. Bakit may ganito? Sabi ko. Tapos, ayun, humingi siya ng tawad sa akin. Nangako naman siya, I will never make the same mistake. Sabi niya ganon. So, pinatawad ko siya. Binigyan ko siya ng chance. Sabi niya, ngayon pinatawad mo ko, wag mo naman, baka naman mamaya, uulit-ulitin mo sa akin na yung nagawa niyang kasalanan, ganon. Sabi ko, sige, hindi ko na uulitin yan. So, pagbalik ko dito, okay pa rin. Kaya lang, siguro mga December, may napapansin ko na sa kanya na hindi na siya consistent ba. Yung pagiging parang, kasi mahilig siyang mangarap eh. Mahilig siyang mangarap na kasama ako. Nawawala na yun. Every time na magkausap kami, nawawala na yung mga lambing niya, mga pangarap niya. Tapos, iniintindi ko na lang siya kasi ilang buwan na nga siyang tambay sa Pinas, baka mamaya stress lang siya. Anyway, hindi ko po pala nabanggit. Siya, din siya, kaka-break lang din niya dun sa ex niya nung nagkakilala kami. At nung time na yun parang nagkaroon daw siya ng anxiety na halos araw-araw siyang umiiyak. Sa tuwing nagkakausap kami, umiiyak siya. Parang nagrarant siya sa akin. Tapos, ayun,
Mga bandang December po, napapansin ko po sa kanya na sa tuwing nababanggit yung ex niya, parang yun ang nagpapa-trigger dun sa anxiety niya na nag-iiba na kaagad yung mood niya, na ibang ano, tapos iiyak na kaagad siya. Sabi ko sa kanya, hindi ka pa ba naka-move on? Sabi ko, sana bago ka pumasok sa ano, sa relasyon, sinigurado mo muna na ano, okay ka na. Kasi ako wala akong sabit eh. Sabi ko, kaka-move on ko lang din dun sa ano, sa ex ko. Ayoko naman na, yun bang, parang papasok na naman sa maling relasyon. Ayoko nang ganun. Gusto ko, kasi tumatanda na ako, sabi ko. Ayoko ng mga ano, ayoko na ng lukuhan. Gusto ko yung makakasama ko na ba sa habang buhay. Tapos sabi niya, kung hindi pa ako nakamove on, hindi dapat hindi na kita niligawan. Sabi ganun. Sabi ko, napapansin ko lang kasi parang every time na mababanggit yung ex mo, ayun, natitrigger ka agad yung anxiety mo, ganyan. Tapos, naapektuhan naman yung, imbis na oras natin na mag-uusap tayo, nawawala na kasi mainit na yung ulo mo, ganyan. Tapos nagiging ano na rin siya, nagiging gaslighter na rin siya na sa tuwing magtatanong ako, kahit mga simpleng bagay lang na, like, pag nagising ako ng madaling araw, tinitingnan ko siya na online. Tapos nakita ko siyang online. Tapos hindi ko muna siya i-message. Kinabukasan, yung sa umaga na. Kasi nagiging routine namin na bago ako mag-start ng work, tatawag muna siya sa akin, ganyan. Tapos tinanong ko siya. Sabi ko, gising ka pa pala ng ganitong oras? Late na yun na. Sino ka-chat mo nun? Tapos ang sagot niya, ba't naman ako magigising ng ganyang oras? Sabi niya, sino naman i-chat ko? Baka ikaw ang may ka-chat. Parang binabaligtad ako ba? Sabi ko, ikaw nga nakikita nga kitang online, tapos magdi-deny ka pa. Tapos, ayan na, yung galit na kaagad siya na, mas galit pa siya sa akin ba? Parang mas galit siya sa akin. Tapos ako naman, tumatahimik na lang kasi ayoko ng gulo. Ayoko ng lumaki pa, maliit lang naman na bagay, ayoko palakihin. Tapos, Purple, matanong lang namin. Nagkikita kayo neto, di ba, ni Guy? So, may mga nangyayari sa inyo, tama? Opo. Okay. Tapos, namuhunan siya ng pamasahe sa'yo papunta ng Pilipinas. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. Pero Opo. ikaw ba, wala ka bang nilabas sa kanya? Baka kasi namuhunan itong guy na to para makauwi ka, yung nabilog ka na niya, napangakuan ka na niyang papakasalan mo siya, may hiningi na sa yung ibang bagay na hinirit bigla. Wala siyang hiningi sa akin. Wala siyang hiningi. Pero may na-share akong konting money nung nagkita kami. Siyempre yung sa pagkain-kain, mga ganyan. Oo, pero hiningihan ka, wala siyang hiningi sa akin. Ayos. So Purple, gaano kayo katagal nagkaroon ng relasyon neto nung guy na to? Bago lang po kami. Actually, ngayong araw na to, mansaringan namin eh. Magsi 7 months na sana kami. 7 months lang. Palang. Oo. Bago pa lang. Tapos, ito na nga, nitong December, bago magbagong taon, nagpahiwatig na siya sa akin. Iba na yung niya eh. Every time na mag-uusap kami, palagi na kami nagtatalo. Tapos pag may gusto akong linawin sa kanya, magtatanong ako, inuunahan niya ng galit. Sabi ko, ba't ka ba nagagalit ka agad? Sabi ko, nagmumukha kang guilty niyan eh. Ba't di mo ko bigyan ng ng linaw, ng paliwanag para makuha ko naman yung tamang sagot. Yung gusto kong marinig na sagot. Tapos minsan, para bang nang-aasar na sinasabi na lang niya na, ano bang gusto mo marinig? Na oo, ganyan. O sige na, oo na. O masaya ka na? Parang gumaganon ba na? Tapos, kahit mali niya, hindi siya nagsusorry, ganyan. Tapos sinasabi ko yun sa kanya, sabi ko, hindi mo man lang maamin na mali mo, hindi ka man lang mag-sorry, ganyan. Tapos sasabihin naman niya sa akin, ayun lang pala gusto mo, sige sorry. Ganun ba? Parang hindi siya sincere na Tapos ng December, bago mag-New Year, bigla siyang nawala. 1 week siyang nawala. Tapos ang paalam niya sa akin, doon daw siya mag-New Year sa bahay daw ng pamangkin niya sa Batangas. Tapos inunahan na niya kaagad ako. Sabi niya, doon walang signal doon ha. Sabi ganun.
walang signal doon, hirap ang signal doon, baka hindi ako makakontak sa'yo. Eh, syempre ako naman nag-iisip naman na, ganun ba kahirap ng ng signal sa Batangas na sabi ko. Tapos, nakikita ko naman na paminsan-minsan nag-o-online siya. Nag-o-online lang siya para mag-update sa akin, ganyan. Tapos, wala na. Purple, Tinatawagan ko siya sa number po. sorry maputol lang kita. Gusto ko lang din malaman, tingin mo bakit biglang nagbago yung timpla ng pagmamahal niya? Ang sinasabi niya sa akin, nagiging nagger daw ako. Sabi ko naman, nagger ba yung magtatanong? Sabi ko, nagtatanong ako kasi may gusto akong malaman. Tapos, ang isasagot niya sa akin, galit ba? Nagagalit ka agad siya na mas malakas pa yung boses niya sa akin na sumisigaw siya. Sabi niya, nakakahiya na sa kapitbahay dito, naririnig na yung boses ko. Sabi ko, hindi ko naman sinabi sa yung sumigaw ka. Sabi ko, ako nga, mahinahon nga lang ako sa'yo, ikaw yung sumisigaw dyan. Ang binabaligtad niya ako ba? Tapos, yun, ginagawa niyang dahilan na nagiging nagger na daw ako, nagiging toxic na daw yung relationship namin. Tapos siya pa ang nagsasabi sa akin na nakakapagod ng araw. Sabi ko, ako mas pagod na rin ako. Sabi ko, Pero, sa totoo pero lang, mas Purple, pagod di ba? na rin Di ba ako. nangako siya sa'yo na gusto ko niya pakasalan tapos biglang Yun na nag-switch nga eh. yung Oo. yung pinapakita niya sa'yo? Tingin mo ba Kaya nga- wala ring bang dahilan na pwedeng maging ganun yung pinapakita niya sa'yo dahil may mali ka rin sigurong naparamdam sa kanya? Tinitignan lang natin, ha? Wala talaga ko maalalang may mali ako sa kanya. Kasi sinasabi ko sa kanya, kahit sa sarili ko, hanggat maaari iniiwasan ko na makagawa ako ng kasalanan sa kanya. Kahit sa isip ko man lang, wala akong balak na magloko o gumawa ng kasalanan sa kanya. Kasi seryoso ako sa kanya eh. Siya na yung na iniisip ko talaga na siya na yung gusto kong makasama. Siya na. Sinasabi ko nga sa kanya na kahit hindi na matuloy yung sinasabi mo na pumunta tayo ng Europe, kukunin mo ko. Kahit siya na lang tayo sa Pinas, okay lang sa akin, sabi ko. Sabi ko, kahit wala tayong pera, kahit hindi na mayaman, kahit hindi na, kasi yung sinasabi niya sa akin, gusto niya doon daw kami magpakasal sa Batanes. Sabi ko, kahit hindi na Batanes, kahit simpleng kasal lang, sabi ko, kahit simpleng kasal lang, masaya na ako doon. Sabi ko, basta gusto ko lang talaga na magkasama tayo. Yun bang, ayokong tumanda na mag-isa ba? Ang ganun. Tapos, ang sinasagot niya palagi sa akin na mahirap daw kapag walang pera. Kasi ngayon nga, hindi pa siya nakabalik ng Europe, wala siyang trabaho, wala siyang pera, sabing ganun. Mahirap daw. Sabi ko, sige, maghihintay lang ako. Sabi ko, go signal mo lang naman ang inihintay ko eh. Anytime pag sinabi mong uwi ka na dito, uuwi na rin ako, sabi ko. Yun, wala talaga ako nagawang mali sa kanya, wala akong nagawang kasalanan. Siguro para sa kanya, makulit ako. Kasi kapag nagtatanong kasi ako na hindi ako kontento sa sagot, parang tatahimik lang ako, pero mauungkat pa rin yan kinabukasan eh, kasi hindi ako kontento sa sagot. Kasi Ganun. yun yung parang sinasabi ng instinct mo na parang kailangan ko mong kumpirmahin mula sa bibig niya. Opo. Oo. Pero wala pa rin siyang malinaw na sagot doon sa mga tinatanong mo. So, yun na nga po. Tapos, yun nga, matapos yung 1 week na yun na nawala siya, nagpunta siya ng Batangas. Pagbalik niya, parang Shokoy iba na yung siya. Ganun. nag-iba na siya. Nag-iba na Hindi na siya. siya. Hindi na siya Hindi na siya tao. ganun ka, Shokoy na nga. Kasi nag-swimming. De, charot lang with the rot. Okay, so, pagkabalik niya from Batangas, nag-iba na siya ng pakikitungo sa'yo. Mas lalo bang lumamig? Nag-iba na. Mas lumamig na lalo. Tapos, kasi ako maluwag ako rito eh. Anytime pwede akong tawagan eh. Tapos nagiging kasi namin, parang nakasanayan namin ba na habang may ginagawa ko, kausap ko siya, ganyan. Tapos, nawala na yung ganun. Yung tatawag siya sa akin sa umaga, pagkagising, ganyan. Tapos, tatawag ulit tanghali na, tapos sasabihin na, tanghali na busy ako ngayon, may gagawin akong ganito, ganyan. Buksan ko yung sasakyan, ganito, ganyan. Okay, ganyan. Tapos pagdating ng tanghali, after lunch, tatawag na naman, sasabihin na naman matutulog ako. Parang ganun ba? Tapos, sa hapon na naman, pag mag-message ako, anong ginagawa mo?
ito ko nakahiga pa, kakagising lang. Babangon na rin, magluluto ng hapunan, sabing ganun. Tapos nawala na yung mga ano dati. Tapos, iniintindi ko naman, kasi nga sabi niya, may anxiety nga siya. Parang gusto niya maging busy palagi, gusto may gagawin palagi, sabing ganun. So, iniintindi ko siya sa abot ng aking makakaya, iniintindi ko siya. Tapos, nitong March lang, nagulat kasi ako, may biglang nag-comment sa post ko sa Facebook. May biglang nag-comment sa akin na yung post ko na yun, matagal na. Siguro mga December pa yon. Tapos may biglang nag-comment na parang babala ba sa akin na mag-ingat, wag masyadong magtiwala sa ganyan. Mas mabilis kumalat ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Parang ganon. Parang nagpapahiwatig ba. Sabi ko, tapos tinignan ko yung profile nung nag-comment na yon. Dami account lang siya. Isa lang yung friends niya, ganun. Tapos biglang shinare pa niya yung profile picture ko. Shinare niya doon sa wall niya. Tapos, ayun, yun ang caption niya doon. Huwag magtitiwala sa taong, kilalanin mo ng mabuti kung sino yung ganyang mga ano pa, na huwag daw magtiwala masyado. Anong Tapos tumatakbo pinakita sa ko sa isip mo kanya. nun? Yung ex niya ang nasa isip ko. Tapos, pinakita ko sa kanya. Tapos sabi niya, sino ba yan? Sabi ko, nag-comment lang kasi bigla. Tapos ang sinabi niya sa akin, bakit ka kasi post ng post sa Facebook? Sabi ko, bakit ganyan ang sinabi mo? Facebook ko yan eh. Sabi ko, Facebook ko yan. Bakit naman hindi ako magpo-post? Bakit barang kasalanan ko pa? Sabi ko, nagsusumbong ako sa'yo kasi may nag-comment na ganito. Gusto ko may sasabihin man lang siya na ano ba. Tapos ang palalabasin pa, mali ko pa kasi nagpo-post ako. Tapos yun, sinabi ko sa kanya, ayan, shinare yung profile ko. Sabi ko, shinare yung profile ko, tapos may caption na ganito. Sabi niya, i-block mo na kasi yan, ba't mo ba pinapatulan yung mga ganyan? Dami account pala yan, ba't pumapatol ka pa? Sabi ganon. Sabi ko, para kasing naintriga ako, parang may gusto siyang sabihin sa akin, parang may gusto siyang ipaalam sa akin. Sabi niya, kung mas naniniwala ka dyan, edi magsama kayo. Sabi ganon sa akin. Sabi ko, ba't ganyan ka magsalita? Hindi ko pala na-mention. Nung nawala pala siya nung isang linggo, nagpunta siya ng Batangas, may biglang nag-chat sa akin na taga sa kanila. Taga sa South Luzon kasi siya eh. Taga sa kanila. Nagsabi na kakilala daw niya itong lalaki na to. Tapos, sabi niya, gaano mo na ba siya kakilala? Sabi ko, kilala ko lang siya. According sa mga kwento niya, pero hindi talaga kasi 2 beses pa lang kami nagkita eh. Sabi niya, alam mo ba na kaya siya hiniwalayan ng ex niya kasi hindi niya mapakasalan yung ex niya dahil may legal daw siya na asawa. Sabi ganon. Sabi ko, wala naman siyang nabanggit sa akin. Sabi ko, wala siyang nabanggit. Ang nabanggit lang niya sa akin noon, divorsyado siya kasi may naging asawa siya na ibang lahi. Tapos, nag-divorce na daw sila. Tapos matagal na panahon na yun, 20 years ago pa daw yun. Tapos wala naman siya nababanggit sa akin na may asawa siya sa Pinas. Sabi niya, yan kasi ang balita dito sa amin, ang pagkakakilala sa kanya na may asawa siya may legal na asawa siya kaya hindi niya mapakasalan yung ex niya at hindi na nakapag-antay yung ex niya. Ng ibang lalaki, iniwan siya. Ayun. Tapos, yun, nung tinanong ko yan sa kanya, sabi ko, alam mo bang may nag-chat sa akin na may sinabi tungkol sa'yo? Sabi niya, ano? Sabi ko, ewan ko lang kung paninira lang ba to o totoo ba to? Gusto ko sa'yo manggagaling, sabi ko. Sabi kasi may asawa ka raw dito, may asawa ka raw sa Pinas, kaya hindi mo raw mapakasalan yung ex mo. Sabi niya, di ba may asawa ako? Sinabi ko na sa'yo, may asawa ako, pero yung ibang lahi, yun, matagal na kaming divorce nun. Sabi ko, pero dyan sa Pinas, wala ka bang asawa dyan? Sabi niya, kung may asawa ako dito, di dapat kasama ko sila. Araw-araw, kasama ko. Sabi niya, nakikita mo naman, mag-isa lang ako dito palagi sa bahay. Sabi ganon. So parang,
parang may doubt na ako ba, maniniwala ba ako o hindi, ganyan. Tapos, ay nung ano na, nung nitong March na nga, nung sinabi ko sa kanya na, kung may inililihim ka sa akin, gusto kong sabihin mo na, kasi ako, inilatag ko na yung buong pagkatao ko sa'yo eh. Wala na akong itinira na na lihim na, kasi ayoko kasi na dumating yung araw na may marinig ka mula sa ibang tao tungkol sa akin. Kaya gusto ko, ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo lahat-lahat ng baho ko, ng sikreto ko, lahat-lahat, wala na akong lihim. Gusto ko, ganun ka rin sa akin, huwag ka maglihim. Kasi kung kahit na ano man yan, kasi sa point ng buhay, parang nasa point ako ng buhay ko na, kahit ano man yan, kahit siguro sabihin mo na totoong may asawa ka at kabit lang ako, siguro tatanggapin ko, sabi ko. Siguro tatanggapin ko kasi nahulog na talaga ako sa kanya. Kahit may mga nakita akong red flag sa kanya, hindi ko iniintindi. Kasi nga, nakafocus ako dun sa na magiging kami. Na kami talaga magkakasama. Kasi, dun, yung pinanghahawakan ko kasi, nung nandun kami sa simbahan, nanangako siya sa akin. Tapos, ang sabi pa niya sa akin, alam natin na darating, wala talaga perfectong relasyon, na darating talaga tayo sa punto na mag-aaway tayo. Pero, wag nating gawing option ang hiwalayan. Sabi ganun. Kahit na magsigawan tayo, kahit na magmurahan tayo, basta wag natin gawing option ang hiwalayan. Yun ang pinanghahawakan ko. Kaya, umasa ako sa kanya, naniwala ako sa kanya. Tapos nitong bago siya nawala, nung lang siya nawala nung nakaraang Sunday, 15. Ang paalam niya sa akin, may seminar daw sila sa Batangas na naman, sabi niya. May seminar daw sila sa Batangas. Tapos inunahan na naman niya ako na mawalan siya ng signal. Walang signal doon ha. Kasi alam mo yung kumpanya na yan, binablock nila yung signal para sa confidentiality ng sabing ganon. Ang lalim talaga siguro ng dinadive niya sa Batangas. Saan ba yun? Tapos, nagtaka ako kasi umalis siya ng alas 6. Sabi niya, hindi na siya magdadala ng sasakyan kasi daw mahal ang gasolina, sasabay na lang daw siya sa service, gano'n. Okay, gano'n. So mga alas 7 daw ang call time nila. Okay. Tapos habang nasa biyahe siya, imposible namang hindi niya hawak ang cellphone. Nagme-message ako sa kanya, "Kumusta na? Nasa biyahe ka na ba?" Wala siyang hindi siya nag-o-online sa lahat ng sa lahat ng apps niya, hindi siya nag-o-online. So pinabayaan ko lang. Tapos nung mga bandang mga 10:30 gano'n, tinanong ko siya, "Ano ng balita? Kumusta na diyan? Karating ka na ba?" Sabi niya, "Oo, kakarating lang, papasok na," sabing gano'n. Hindi, pinabayaan ko na. Kinabukasan, iniisip ko, naniwala ako dun sa sinabi niya na walang signal eh. Iniisip ko, siguro walang signal ito. Sinubukan ko mag-message, delivered. Ibig sabihin, meron. Hindi lang niya sinisi. Ay, alam mo yung kabisada yung mga ganun. Pag sent, walang signal. Pag delivered, may signal. Tapos, nakapasok. Isa pa, tinatawagan ko yung number niya. Kasi kung sakali mang walang signal, pati number hindi natatawagan. Diba? The number you dialed is not yet in service. Yes. Ganun po. Cannot be Kaya lang, reached. nagre-ring. Dalawang number niya nagre-ring. Yung dalawang account niya ng messenger, delivered. Ring ng ring. Tapos, walang sagot, walang reply. Hanggang ngayon, wala na talaga. Tapos, nung minsang nag-online siya nung 17, nung Martes, sinin lang niya, wala man lang kahit na anong message. Tapos, ganito, bago siya umalis nung Sunday, nagkausap pa kami ng Sabado, kasi nga, parang natutoksikan na rin ako pa. Tapos every time kasi na nag-aaway kami, parang napapaisip ako ba na, parang hindi ito ang taong pinapangarap ko na na makasama na, parang kung magalit siya, parang kung galit ako, mas galit pa siya sa akin. Na parang wala akong wala na akong peace of mind dito. Pero ayokong bumitaw. Parang ayokong bumitaw ba? Gusto ko pa rin siyang ilaban. Dahil? Kaya kinausap, mahal ko na siya. Sabi ko, mahal ko na siya. Tapos, nung Sabado, kinausap ko siya. Sabi ko,
hindi ko pa alam yun na may plano silang mag-seminar. Kinausap ko siya, sabi ko, may sasabihin sana ako, pero wag ka muna magalit ha, sabi ko, wag ka muna magsalita. Kasi ang ugali kasi niya, kapag nag-start na akong magsalita na pakiramdam niyang matatamaan siya, magagalit na yan. Tapos uunahan na niya ako ng mas marami na siyang salita kaysa sa akin. So sabi ko, pakinggan mo muna ako, wag ka muna magsalita ha. Sabi ko sa kanya, sabi ko, alam mo mahal na mahal kita. Alam mo na umasa ako na magkakasama tayo, na ikaw na talaga yung makakasama ko habang buhay. Ayokong makipaghiwalay sa iyo. Ayokong bitawan ka, sabi ko. Kaya lang, parang natutoksikan na ako. Gusto ko lang sana parang space muna ba? Pero ayoko makipaghiwalay, sabi ko sa kanya. Ayoko kitang hiwalayan. Gusto kong bigyan muna natin ng space ang isa't isa. Para ba parang ma-refresh yung utak, sabi ganon. Tapos sabi niya, ayoko rin makipaghiwalay sa iyo. Hindi ako nakikipaghiwalay sa iyo. Pero gusto ko rin ayusin ko muna ang buhay ko, sabi niya. Ayusin ko muna ang buhay ko. Kasi alam mo, failure akong pagkatao, sabi niya. Failure ako. Jobless ako. Sabi niya, sa lahat daw ng aspeto ng unstable daw siya sa financial, sa emotional, sa physical. Kasi sabi nga niya, ang dami na niyang nararamdaman. Sabi niya, unstable daw siya. Sabi niya, overwhelmed na daw siya. Gusto daw niya mag-detach muna sa lahat. Sabi niya gano'n. Tapos, sabi niya, pero hindi ako nakikipaghiwalay sa iyo. Mahal na mahal kita, sabi niya gano'n. So, umasa pa rin ako na siguro gusto lang niya na maglaylo muna ng ilang araw, kanya. Pero, kahit after nung mag-usap kami, may mga update pa rin siya na mga pailan-ilang message pa rin siya sa akin, ganon. Hanggang sa sumapit na nga itong Saturday, tas di na siya nagparamdam. Tama ba? Or sumapit na tong... Sunday po siya umalis. Sunday. Tapos, so, hindi na siya nagparamdam? Hanggang ngayon hindi na po siya nagpaparamdam. Tapos, tinitingnan ko yung mga apps niya, WhatsApp niya, yung emo niya, yung Viber niya. Yung Viber, last online niya, kanina lang yata, nag-online siya kanina. Yung WhatsApp niya, online naman siya. Tinatawagan ko, nagre-ring naman. Sabi ko, tapos nagme-message ako, sabi ko, gusto ko lang makipalita kung kumusta ka na dyan. Wala talaga. Sabi ko, namimiss na kita, hindi ako nakakatulog sa gabi. Wala talaga. Tapos nung sinin lang niya. Tapos sabi ko, para na akong tanga nito na Sabi ko, sabihin mo na lang, diretsahin mo na lang ako kung anong gusto mo. Kasi parang hindi ko kaya na ilang araw na. Yun. Hanggang ngayon nakikita ko siya kaninang online, tinawagan ko siya, nag-ring naman, pero hindi talaga niya sinasagot. Kaya nasa isip ko. Ano yung gusto mong mangyari ngayon? Purple. Siguro, validation lang. Gusto ko lang na kailangan ko pa siyang antayin pa ba talaga siya? O, kasi naghahalo yung nasa isip ko eh. Kasi pumasok na yung sa isip ko yung sinasabi nung nag-chat sa akin na may tunay siyang asawa. Iniisip ko baka nandoon siya sa tunay niyang asawa. Even na hindi pa naman niya kinonfirm talaga sa akin na totoo yun. Pero kasi narinig ko sa pumasok sa isip ko. Parang nag-overthink na ako ba? Na siguro may totoong asawa ito na nandoon siya sa asawa niya. Siguro naka-silent yung phone niya kaya hindi niya naririnig yung tawag ko. Yung mga nasa isip ko. O kaya naman, baka umuwi siya sa probinsya nila na nakipagbalikan siya doon sa ex niya kasi may anak sila doon sa ex niya. Tapos, o kaya gusto lang niya umattend doon sa sa moving up ng anak niya kasi kinder pa yung anak niya. Lang wala talaga, puro lang ba, puro nasa isip ko lang. So parang gusto mong masagot yung mga tanong dun sa isip mo. Gusto mo nang magkaroon ng klarong sagot dun sa mga naiisip mo. Okay. Paano kung ayaw na niya talagang makipag-usap sa'yo? At tinatawagan mo, lahat ginagawa mo, 'di ba? Para lang makausap siya, masubukang makausap siya, makapag-reach out sa kanya. Lahat na tinry mo sa apps, 'di ba? Tapos nagme-message ka, tumatawag ka, hindi niya sinasagot. Paano kung ayaw na talaga niya na makipag-usap pa sa'yo? Anong gagawin mo? Siguro gusto ko lang ng closure talaga. Kasi sa ngayon kasi,
ando doon pa ako sa ano yung parang pinaprocess ko na yung sarili ko na natanggapin kung sakali mang hindi talaga magiging kami. Ang gusto ko lang yung magiging tapat lang siya ba? Yung maging honest lang siya. Kasi pakiramdam ko kasi parang unfair sa akin ba na totoo naman lahat ng pinakita ko sa kanya, Yes. pinaramdam ko sa kanya. Mhm. Totoo naman. Ma'am Tapos Purple. siya, ang dami niyang lihim. Ma'am Purple, valid yung nararamdaman mo ngayon, yung sinasabi mo ngayon, na gusto mo ng confirmation. Diba? Gusto mong malaman na talaga bang yung mga haka-haka mo ay totoo, yung mga naiisip mo ay totoo. Pero kasi Ma'am Purple, ang hirap patunayan at ang hirap na may isang tao o yung katulad nung taong nang go sa'yo ay umamin na totoo nga yung mga ano mo. Kasi kung yung panahon nga na nakilala mo siya nung una, hindi niya na sinabi, how much more ngayon na booking na siya, aaminin niya pa rin ba? Hindi na. Ang taong cheater, manloloko, hindi yan kailanman aamin ng kanyang pagkakamali kahit huling-huli mo na. And in an ideal world, ang gusto talaga nating mangyari, ma-verbalize sa atin ng taong nag-ghost sa atin, yung tunay na dahilan kung bakit bigla na lang siyang nawala. Yes. Yun yung gusto nating mangyari in an ideal world. But it's the reality na minsan talaga ang sagot sa mga tanong mo ay naroroon na mismo sa harap mo at yun na yung pang-iiwan niya sa'yo, ang hindi niya pagpaparamdam sa'yo. Yes. That is already the answer that you need. At yun lang yung kailangan talagang tanggapin ng tao. Pero ang sakit din kasi partner, and valid nga, katulad nga ng sinabi natin, na valid yung reason and nararamdaman ni Purple ngayon dahil nga, ang hirap maiwanan ng may question mark. Totoo naman. Mas okay na yung nag-away kayo at nahuli mong nang bababae talaga eh. Oo. Kesa naman yung bigla na lang nawala. Oo, kasi mali mo ba kung talagang naiwan lang siya sa Batangas, di na siya nakaahon dun sa dagat, 'di ba? Mali mo talagang tuluyan na siya naging syokoy. Nalaglag na doon sa Taal, gano'n. Oo, kaya nandun na sa Taal, 'di ba? Sumama pala dun sa mga Sana nga po diniretso na lang niya na gusto na niyang makipaghiwalay. Parang ganun ba? Para ako naman. May number ka? May number ka ba? Tawagan kaya natin. Chat mo dito sa amin. Chat mo Tawagan dito. natin. Try natin tawagan. Huwag na, nakakahiya. Hindi kasi kung baka mamaya kung hindi ikaw yung sasagutin niya mula sa number mo yung tawag, mali mo sa amin sagutin niya. Tapos makapag-usap kayo ngayon dito on air. Kung gusto mo lang naman, walang palitan. Huwag na, baka mas lalong iiwan ako. So nandun ka sa part na natatakot ka na tuluyan ka na talagang maiwan itong taong to. Oo. Pero hindi ka ba Totoo natatakot, lang. Purple, na na patuloy kang lolokohin ng tao na to? Nandoon din ako sa kasi bago nga siya umalis, nasa ano na ako yung isip ko kasi parang toxic na hindi na pwede na palaging ganito. Kaya lang, lagi pa rin akong nakakapit pa rin ako dun sa yung sa pangako niya sa akin ba. Na Yun huwag lang bibitaw, palagi kong ganon. pinanghahawakan. Na huwag bibitaw Opo. kahit mahirapan kayo. Tapos lagi niya sinasabi sa akin, basta magtiwala ka lang. Kaya lang, iba naman yung mga pinapakita niya ngayon na parang ganun malabo nang magtiwala. Mahirap na magtiwala. Kasi hindi Ang gusto ko consistent lang- yung hindi consistent yung action niya doon sa mga sinasabi niya. Tama ba? Yun nga po. Opo. Ako para sa akin, Purple, bilang isang lalaki. Kung alam mo naman na marami ng red flag na senyales na dapat nang iwanan itong lalaki na to, I think worth it itong bitawan na rin eh. Kesa naman na, oo nga, na paglaban mo nga o pinanghawakan mo nga yung pangako ninyo sa isa't isa na kahit anong mangyari, walang iwanan, paniwalaan, pero nandun ba yung kapayapaan? 'Di ba? Yun ang lagi natin titignan eh. Hindi tayo pwedeng pakumpiyansa or bumasi lang doon sa sinasabi ng isang tao na tiwala ka lang, mahal kita, hindi kita iiwan. Ikaw lang. Oo, nasabi niya yun. Pero ang tanong, kaya niya bang panindigan yun? At may kapayapaan ka ba kung pangahawakan mo yun? Ma'am, kung may kapayapaan ka, sige, go. Kung mapapatunayan mo sa amin ngayon ni DJ Rocky na may kapayapaan ka kapag pinili mo na panghawakan yung tiwala na salita niya,
na kumapit ka dun sa kanya, sige ma'am, hindi na kami magsasabi sa iyo na tigil mo na to. Pero ma'am, kung wala, ma'am, alam mo na. Siguro ang tamang sagot. Yun nga po eh. Sabi nga, words are cheap. Actions prove why words mean nothing. Tama. Galing. Kaya lang ang hirap po ang hirap sa pakiramdam yung naiwan ka sa ere talaga na Opo. Dapat You understand. naging prangka na lang siya eh. Naging prangka na lang sana siya na kahit sabihin man lang niya na tingin ko hindi na mag-work tong relasyon natin. Tigil na natin to. Ganun na lang sana kahit hindi na niya aminin na may asawa siya o ano. Basta yung closure lang ba? Opo eh. Pero talaga ma'am, may mga tao kasi talaga hindi kaya mag-verbalize na tapusin na natin to. Yes. May mga tao talagang bigla ka na lang iiwan nang hindi man lang magsasabi ng tunay na dahilan o hindi na lang magpapaalam at hindi na lang magpaparamdam. Tama. Kailangan nating tanggapin talaga na hindi natin kontrolado yung mga taong yun. Tama. Pero ang kaya nating kontrolin ay yung sarili nating pagresponde doon sa ganong klaseng aksyon na iginawad sa atin o ginawa sa atin. Gusto mo ba retohan ka namin? May nagsasabi dito sa TikTok na reto na lang daw namin ikaw sa iba. Charot! Sa tsuhin niya daw. Wait, Darot. Sa mga driver natin ngayon na nakatutok on air na single, pakilala ka namin. 43 from Hong Kong, Purple. Sino ka mukha mong artista, ma'am? Wala? Ma'am Purple. Kaya naman. Ma'am Purple. Kaya naman. Ma'am Purple. Hindi, parang wala naman po. Ma-purple ba o ma-mink-mink? Sagutin mo. Dude, pag purple, bugbog yun eh. Ang kulit mo talaga, DJ Titangelo. Mamink-mink o brown na lang. Tsokolate o mamink-mink? Ma'am, purple. Yes po, DJ. Alam mo kasi, ayaw ka namin maging sad. Ayaw namin na meron tayong kababayan na nasa ibang bansa na nalulungkot at naguguluhan sa kanyang desisyon. Ma'am, tumawag ka sa amin and alam ko na tiwala ka dito sa programa, tiwala ka kay DJ Rocky, tiwala ka sa amin. Ma'am, sa pagkakataon ba na ito, sa 7 buwan ninyong nagsama ng guy na ito, alam ko na ang daming kada araw may mga natutuklasan ka, may mga naiisip ka. At sabihin na natin 70-30, 30% na gusto mo pa rin 30% na gusto mo na bumitaw, 70% na gusto mo pa rin panghawakan. 90 lang, dude. 90 gusto niya pang panghawakan. Oo. Sabihin na natin 90, 10% ang porsyento ng iyong pagmamahal sa kanya at yung pagbitaw mo. Pero ma'am, siguro it's about time na palayain mo na yung taong alam mo naman na hindi na rin nakakabuti sa katulad mo. Ma'am, siguro kung bibitawan mo yan at maging bukas ka sa mga taong pwedeng pumasok sa buhay mo na mas deserving at deserve mo din naman, 'di ba, ng mahalin ng tama. Kahit sabihin mong may edad na tayo, may anak na tayo, deserve pa rin natin mahalin ng tama eh. So yung tingin mo ba, deserve mo itong nararamdaman mo ngayon, ma'am? Deserve mo ba na nandito ka sa relasyon na ito? Di ba? So simple, ma'am. Ibig sabihin kung hindi mo deserve itong bagay na to, bakit ka mananatili sa ganitong sistema ng buhay mo? Kung meron ka namang choice na bitawan. Ma'am, alam mo, mahirap tuklasin yung mga bagay na ayaw pang magpatuklas. Darating ang panahon na malalaman mo din yung mga sagot dyan sa mga tanong mo. Pero, wag mo nang hintayin na malaman yan na pati yung sarili mo, kakahintay o kakatuklas ng mga bagay na yan, nakakalimutan mo na palang bigyan ng importansya yung sarili mo. Salamat po, DJ Titangelo. Sa pagkakataong ito ba, ma'am, may mensahe ka ba sa kanya? Sa totoo lang po, sa nangyayari sa amin ngayon, hindi po ako ganun kalungkot.
Nasaktan man ako pero hindi siya ganun kasakit. Kasi parang expected ko na kasi na ano eh. Kasi yun sa mga araw nga na nagiging toxic na kami. Parang expected ko na mangyayari to. Kaya lang, ang mas nangingibabaw sa akin ngayon, parang galit. Galit na naiwan ako sa ere ba? Galit na ang daming tanong na hindi niya nasagot. Okay. Ma'am Purple, ganito na lang, no? Bibigyan ka na lang namin ng pagkakataon na makapag-release, no, ng galit na nararamdaman mo through messaging etong taong to na nang-ghost sa iyo. Sa 7 buwan na nagkaroon kayo ng relasyon, nang bigla ka na lang niyang iniwan, baka meron kang mensaheng gustong ipahatid sa kanya na baka sakali lang na mapakinggan niya ito sa radyo. Bibigyan ka namin ng pagkakataon. Go ahead, ma'am. Bigay ka ng message sa kanya. Sige po. Babe. Alam ko naman, umpisa pa lang niloloko mo na ako eh. Nararamdaman ko na yun eh. Pero lahat ng mga nakikita kong red flag sa'yo, hindi ko iniintindi yun. Nagbubulag-bulagan ako kasi kumapit ako dun sa pangarap natin. Yun, yung mga panggagastate mo sa akin, yung mga pagmamanipula mo sa akin, binabaligtad mo ko palagi. Hindi ko na hindi ko na pinapansin yun eh. Kasi mas nangingibabaw sa akin yung pagmamahal ko sa iyo, iniintindi kita. Kung hangga't kaya ko nga na unatin yung i-stretch yung utak ko para lang maunawaan ka. Yun eh. Ginawa ko na eh. Kaya lang, sa ginagawa mo kasi ngayon, para bang nakakaloko ka sa akin ba, na iniwan mo na lang ako sa ere. Magsabi ka na sana ng prangkahin mo na lang sana ako. Hindi naman tayo mga bata na. Maiintindihan ko naman kahit sabihin mo sa akin na talagang may asawa ka or bumalik ka doon sa ex mo. Maintindihan ko naman yun. Abang bago pa lang tayo, maunawaan ko naman yun. Ayoko lang kasi na parang pinagmumukha akong tanga. Anyways, kahit ganito man nangyari sa atin ngayon, sana maging masaya ka. At sana din maging masaya na rin ako. Ayun. Ingat ka na lang. Hindi naman mawawala ang pagmamahal ko sa iyo eh. Ingat ka na lang palagi dyan. Yun lang po, DJ. Ganda ng sinabi niya, no? Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa iyo. Pero sana may kadugtong eh. Ano? Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa iyo, pero matututunan ko din na mahalin ang sarili ko. At matututunan ko din na palayain yung katulad mo. Wow. Sana ganun, Purple, no? Darating din si Purple dyan. Sana dumating yung Yes. panahon na Darating din siya dyan. Naniniwala ako. Alam mo, mabait na tao tong si Purple. Alam mo, dama ko na talagang tapat at totoo siya magmahal eh. At kapag nagmamahal siya, talagang binibigay niya lahat. Although nandun yung mga issues niya sa nakaraan, nandun yung trust issues, nandun yung parang takot, 'di ba, na baka mabigo siya ulit sa pagmamahal. Pero binigay niya eh. Binigay niya yung tiwala niya, binigay niya yung pagmamahal niya dito sa taong to. And it's really, really difficult to go on with your life na alam mong naiwan ka sa ere. Yes. Na para bang gusto mong humingi ng eroplano tapos magpasundo dun sa ere kasi naiwan ka dun eh. At ang hirap na gabi-gabi, iniisip mo pa rin kung saan ka nagkulang at saan ka nagkamali. Na kahit sabihin mo na hindi naman ako pangit. Alam ko na binigay ko naman yung best ko. Na wala naman ako nagawang mali. Pero aabot ka pa rin sa punto na may ginawa ba akong mali? Kumbaga questionin mo hindi yung tao yung sarili mo. So dama ka namin, Purple. Ang hangad namin ngayon complete healing para sa'yo. Kontakin ka man, hindi ka niya makontak. Sana maghilom ka. Sana po. Pero alam niyo po, nag-expect pa rin ako na tawagan niya ako. Ay, pwede naman. Wala namang kaso. Nag-expect pa rin ako. Kaya lang parang sinasabi ko na sa sarili ko na parang gusto ko lang talaga ng closure ba? Gusto ko lang talaga makausap siya. Tapos wala na.
ayoko na ipagpatuloy din. Ay, may caller Gusto ko tayo lang ngayon. Hello? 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 Uy, ikaw ba tong ex ni Ay, ikaw ba yung nang-ghost dito sa caller natin? Hello, babe. Uy, ma'am, ba't ka kinikilig? Porket narinig mo lang yung boses. Kaya nga, kinilig. Sir. Baka pwedeng paulit yung sinabi mo sa kanya, sir. Hello, babe. Ay. Sagot ka, ma'am. Alam mo ba kung ba't hindi ako makapag-chat sa'yo nung nasa Batangas ako? Totoo naman talaga mahina yung signal doon. Kaso, connect ako sa wifi. Kaso, iba yung pinangsundot ko eh. Hindi ko na natanggal. Nabaon na. Sana mapatawad mo ako, babe. Sir, mahal mo pa rin ba? Mahal mo pa rin, sir. Pinapalaya na kita. Oh, Diyos ko! Iba talaga yung expectation ni Miss Purple. Anyway, Purple, maraming salamat sa pagtawag mo sa amin at sana kahit Thank you papaano po. napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Opo. Thank you po. Ingat. Mahigpit na yakap. God bless, Purple. Salamat po. God bless din po sa inyo. Tama na maging desisyon mo, Purple, ha? Tawag ka lang sa amin. Oo. Okay po. Thank you po. Thank you. Dude, naiwan ka na ba sa ere? Oo naman. Masakit. Pero wait, nang iwan ka na ba sa ere? Oo din. Kasi, konektado yung tanong mo doon sa pangalawa mo ring tanong eh. Yung unang tanong mo, konektado doon sa pangalawa mong tanong. Oo. Kaya ako nang iwan kasi alam kong ako na yung iiwanan. Inunahan ko na. Ang sakit kaya bilang isang lalaki na maramdaman mo na yung taong pinakamamahal mo, hindi ikaw yung sinisigaw ng puso niya. Yung pabitaw na? Oo. Alam mo, dude, naalala ko lang din, may point sa buhay ko na na nag-ghost din ako eh. Nagtatrabaho na ako dito sa MBC. Dude, nakakaloka kasi, pupunta pa yun dito, tapos medyo sikat, alam mo yun? Tapos, talagang parang lahat alam na parang nanliligaw siya, parang ganun. Tapos, di ako naman entertain, tapos first time ko mag-entertain ng maliligaw. Tama. Tapos parang, alam mo yun, ang dami na namin na pag-usapan about future na para bang papunta na kami talaga sa isang opisyal na relasyon at para magkakaseryosohan na kami. Ganong level, dude. Hanggang sa isang araw, hindi na lang siya nagparamdam. Ay? Tinawagan ko, tinext ko. Alam mo yung walang kahit anong reply. Online pero hindi ka nire-replyan, hindi ka sinasagot. Ganun yung peg. Tapos dude, after 3 months, nag-post sa social media. May jowa na. Tapos may screenshot pa ng conversations nila nung present jowa niya nung time na yun. Na nag-overlap yung conversations namin dun sa conversations nila. So meaning, pinagsasabay pala kami. So dude, yung mga galawan ng ganong klaseng lalaki, like, yung very best foot forward, yung lahat ipapangako sa'yo, hindi ka pa naman masyadong kilala. Dun ko na-realize na ang isang lalaki may tendency talaga na magkondisyon ng utak ng babae. Tama. Na ipaparamdam niya sa'yo, kunwari, na interesado siya sa'yo. Tama. Pero kung tutuusin, ginigauge niya pa lang talaga kung okay kayo o magkiklik kayo. Hindi pa talaga siya 100% bigay na bigay. Pero ipaparamdam niya sa'yo na, ay, into you siya. At ang tawag doon ay love bombing. Yung tipong talagang mafo-fall ka as a woman dun sa taong yun kasi wala siyang ibang pinakita, puro kabutihan mula sa kanya. Tama. Bibigyan ka ng pera, didate kayo, lilibre ka niya, ganda ng words, everything. And all the promises that he made, swak na swak, huling-huli yung kiliti mo. Kaya kahit tigre ka, para magiging pusa ka eh. Ganon yung peg. Lalambot ka sa kanya. Hanggang sa iniiwan ka bigla at mapapatanong ka kasi yung nabuong imahe nitong lalaking to sa utak mo,
okay to eh. Goods to eh. Napaka-gentleman, napaka-marespeto, napaka-makajos. So, bakit parang wala kang makitang mali sa kanya? Sarili mo lang yung nakikita mong parang may nagkulang sa'yo or parang pangit ba ako, hindi ba ako enough? Kukwestiyonin mo yung sarili mo. Kasi parang yung nailatag niya sa'yo, naipakita sa'yo, ang ganda ng imahe niya eh. Ikaw, parang pakiramdam mo sa'yo yung sumablay. Kasi hindi ka niya nagustuhan. Pero dude, na-realize ko after few months na hindi ako na in love sa reality of him. I just love the idea of him. Yung realidad niya, hindi siya consistent. Tama. Hindi niya ako kayang panindigan. Tama. Yun ang realidad niya, na bigla na lang siyang nang iwan. At dapat ma-realize ng bawat isa sa atin yung realidad ng taong minamahal natin. Kasi once na hindi mo ma-realize yung realidad ng isang tao at mabulag ka dun sa ideya lang ng pagkatao niya, habang buhay panghahawakan mo yung ideya na yun at hindi ka makakahanap at hindi ka matatagpuan ng tamang tao para sa'yo dahil pinipilit mong maging tama yung maling tao para sa'yo. Tama. Wala lang, yun lang yung realization ko dun sa ghosting moment sa buhay ko. Ikaw, dude, anong realization mo sa ghosting sa'yo? Sa akin naman, mali mang iwan ng tao. Sa akin naman, hindi naman ako literal na ng ghost. Nang iwan ako. Nag-iwalay kami. Gumawa ako ng way para masabi niya rin na ayaw niya na at tama na. Kasi nangangamba ako na maunahan ako eh. Nandun ako sa point na yon na bilang isang lalaki, takot ako na masaktan. So, imbis na ako ang masaktan, ako na lang ang mananakit. Pero mali pa rin. At hindi dapat natin tinotolerate yung ganun. So, natutunan ko doon na kapag hindi mo na mahal yung isang tao or hindi mo talaga literal pa gusto yung isang tao, huwag kang magpapakita ng mga too good to be true na mga bagay. Kasi hindi mo alam kung ano pwede maging impact sa kanya yun eh. Yung mga bagay na pinapakita mo sa kanyang kumikinang, di ba? Pero hindi mo naman kayang ibigay talaga ng tuluyan. Mahirap, masakit, at makakaiwang ka ng damage sa isang tao na pwedeng hindi niya malimutan. Totoo yun Hindi mo malilimutan yun eh. Kasi totoo yun questionin mo yung sarili mo na ako ba yung may mali kasi nakita ko siya okay naman lahat ang gaganda na pinakita niya. Totoo yun. And agree ako dun kay sinabi ni partner. At questionin mo na yung sarili mo na parang ayoko na magmahal. Kasi nga yung tamang lalaki na nakilala ko, parang binitawan pa ako. Biruin mo na ikaw ay nagmamahal lang naman, nananahimik, tas biglang may pumasok sa'yo sa buhay mo na nagpakita ng mga magagandang bagay na katulad niya. Ikaw pa ngayon na mapapagod magmahal ng totoo. At mahuhook ka dun sa ganun. Yung mga ganun eh. Buti na-realize mo yun, dude, no? Napaka-manipulative kasi mo dyan. bibihira yung lalaki makaka-realize nun. Mali talaga. Mali na manipulahin mo yung emosyon ng isang tao para lang maging mabango at maganda ka sa kanya. Ako, habang tumatagal, na-realize ko, partner, na mas mabuti pala na ibaba mo literal yung pagkatao mo sa taong mamahalin mo. Hindi yung maganda, kundi yung pangit mo. Kasi dun mo mag-gauge or dun mo makikita na talagang mahal ka niya. Kasi pinakita mo na yung pangit, pero bakit pa rin ako tinatanggap nito? Yun lang ang naging sukatan ko. So yung nakilala ko, yung taong mamahalin ko, pinakita ko kung ano ko. Ito yung buhay ko. Ito yung lifestyle ko. Ito ako. Ngayon, mamahalin mo ba ako? Pero alam ko sa sarili ko na kapag may taong nagmahal pa rin sa akin at yumakap, handa ako magbago. Doon ko papakita yung kabutihan ko. Yun eh. Para sa akin, mas mahirap ipakita yung kapangitan mo. At mas madaling maging mabuti nga na pinapakita mo. Mabait ka. Pero yung kasamaan mo para pakita mo, mahirap yun. At saka dude, pag naging vulnerable ka na sa isang tao, especially sa partner mo, ibig sabihin nun, tinanggal mo na yung ego mo sa sarili mo. Tinanggal mo na binaba mo na yung pride mo.
Ibig sabihin nun, binalatan mo na talaga ng buhay yung sarili mo dun sa taong yun. Tama. It's take it or leave it na. Hindi kayang gawin yun nung nung lalaking nakilala ng caller natin. So, ibig sabihin, may reservations pa siya towards you. So, hindi pa siya yung tama para sa'yo. Agree. Well, dami natin realizations Ganda, ngayon. no? Ganda ng call natin ngayon. Anyway, mga kabisyo, muli, maraming salamat po at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At nakasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Maraming salamat, kabisyo. Mamaya ulit alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw tayo magsama-sama sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Purple, handog po naming awitin sa inyo. At sa'yo ay awitin ni Michael Ducci, Binaliwala. Metro's number one, Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number Love Radio. Basic!